Yo, what's up mga dudes? It's me again, Day Angeles Mayor from BC Irregular C. And our subject for today is Physics 124, or simply we call Physics for Engineers. Let's go! On this video, pag-aaralan naman natin is all about frictions. So, move on na tayo sa frictions. So, sa frictions, alam naman natin na kapag mayroong bagay na nagdikit, is meron na yung frictions, di ba? Like, for example, itong kamay ko. Pag nagdikit siya, meron siyang friction. O kaya ang isang bagay, pag dumikit sa surface, yung ballpen ko, dumikit dito sa table, meron siyang friction. So, proceed tayo sa ating example. A crate with a mass of 9.5 kg rests on a horizontal floor. The coefficient of static friction and kinetic friction are 0.38 and 0.31 respectively. The frictional force and the acceleration acting on the crate if a horizontal applied force is exerted on it of magnitude A. 0 Newton, B. 15 Newton, C. 35 Newton, and D. 55 Newton. So, dito sa example natin, meron daw tayong crate, which is, ito yun. And meron tayong floor. Meron daw friction. Ang friction, alam naman natin na ang friction is nandito siya sa gitna, nasa middle. So, let's say nandito yung friction. Andito yung force ng friction. And sabihin naman na nandito naman yung force applied. Ibig sabihin, dito daw niya tinulak. And then, syempre, kung itutulak mo ang isang bagay dito, may friction na mag-o-oppose doon. Kasi ang friction, siya yung nag-o-oppose. Kunwari, or sabihin natin, si normal force, di ba, ino-oppose na yung weight, kagaya nito. Merong weight yung crate, merong weight yan, and meron din nag-o-oppose na normal force sa floor, pabalik. So, parang ganun din si friction. So, okay, sa friction, dito sa atin, sa problem, merong sinasabi na static friction and kinetic friction. Pag sinabi natin static friction, ibig sabihin nakarest yung object. Pag sinabi naman natin kinetic, ibig sabihin nagmo-move o gumagalaw yung object. So, ayun yun ha. And then, siyempre, okay, ano ba ang mga given natin dito? Meron daw tayong 9.5 kg na mass ng crate. So, dun pa lang, pwede na natin makuha yung normal force. Bakit? Kasi, kung gagawa tayo ng free body diagram, kita naman natin, dito sa taas yung normal force, dito naman sa baba yung weight. And then, meron pabalik dito, ay meron papunta dito na friction, yung force ng friction. And dito naman, papunta yung force applied, yung tulak, which is yung value nito is dedepende dito sa apat na given natin. So, solve natin. Alam naman natin na pag kinukuha natin ang normal force is kukunin lang natin yung, syempre, yung y components lang niya. Yung diretso lang na yan. So, ano ba muna ang weight ng crate? So, ang weight ng crate is equal to 9.5 kilograms. Alam naman natin na i-multiply natin yun sa gravity, which is 9.81 meters per second squared. And then, makukuha na natin yung weight niya, which is, okay, 9.5 multiplied by 9.81 is equal to 93.20. So, okay, 93.20 Newton. So, meron na tayong value ng weight. So, kukunin na lang natin ngayon is yung normal force. So, alam naman natin na kapag sinolve natin ang force ng y, force sub y,
is mass times acceleration, which is ang acceleration natin sa y component is wala kasi nakarest nga lang siya, or ang move naman niya is horizontal, so wala tayong acceleration, 0. Alam mo naman natin yun. F sub y is equal to 0 na yan, equal to 0. So, ibig sabihin, para makuha natin yung normal force, meron tayong F sub y is equal to, pagpaplasin natin lahat no nasa components, nasa y components. So, meron tayong weight, which is 93.20, and then yung F sub n natin. F sub n muna natin, dahil yun yung positive, and then minus weight, which is 93.20 Newton. Minus ulit, kasi, again, gagaya na sinasabi ko ng last video, downward. Kaya, minus. Diba? So, alam natin 0 yan, is equal to Fn minus 93.20 Newton. And then, kapag transpose natin to dito, sa kabila, magiging F sub n, or normal force natin, is 93.20 Newton. So, meron na tayong value ng normal force. Pwede na natin ma-solve yung A, B, C, and D. Makukuha na natin yung force dahil meron. Tandaan natin, pala ito sa friction, meron tayong formula for static and, syempre, kay kinetic. For static, saan mo na sulat? For static, equal siya kay mu sub s multiply by F sub n, or yung normal force, and then kinetic, so equal naman siya kay mu sub k F sub n. So, check na natin. Okay? Ang hinahanap na sa atin is yung force, frictional force, and the acceleration. So, meron tayong F sub n. Gamitin natin yung gamitin muna natin yung sa static friction, which is value niya is 0.38. So, kunin natin 0.38 multiply by 93.20 n. Okay, solve natin. 0.38 multiply by 93.20 is equal to 35.42. Is equal to 35.42 Newton. Ito na yung friction natin sa static. Static kasi hindi gumagalaw. Hindi gumagalaw. Sinubukan lang natin. So, may value tayo ng static friction. So, try na natin dito sa letter A. So, sabi dito sa letter A, ito dito lang to baka malito kayo. Mamaya pa natin gagamitin yung kinetic. So, punta tayo sa letter A. Sa letter A, 0 newtons. 0 newton. Mas malaki sa kanya yung friction. 'Di ba? Mas malaki si friction sa kanya. So, magiging F sub FR natin, or yung friction force natin is equal to 0. Bakit naging 0 na kaagad yun? Bakit naging 0 na kaagad? Kasi nga, mas malaki yung friction. Isipin mo kung malaki friction dito, maitutulak mo ba ito gamit kung maliit lang yung force applied mo? Siyempre hindi. Hindi rin gagalaw yun. Kung maliit yung force applied mo, malaki yung friction force mo. So, 0 na kaagad yun, di ba? Wala na. Di mo rin maigagalaw So, yun. Gets natin yun, So, di ko na masyadong inelaborate. So,
Kung aanuhin lang naman kasi yan, 'di ba? Alam natin na ang F sub x is equal to mass acceleration. Wala namang acceleration dahil zero naman, mas malaki naman yung friction force. Okay? So, zero na yan. So, F sub x natin, summation ng F sub x natin, kapag kinuha natin yung FA, okay? Minus pala to. Okay? Break natin. Pag kinuha natin yung friction force minus the applied force, diba? Zero na to. And then, zero din to. Kasi zero yung kinuha natin sa letter A. Zero na yan. So, friction force natin is zero na din. So, ganun lang yan. So, sa letter A, ito yung sagot natin. Zero. Basta mas malaki yung friction force sa force applied, automatic zero na yun. So, letter B. Sa letter B, kung papansinin natin, 15 Newton naman ang ginamit. Mas malaki pa din si force applied or si friction force, I mean 35.42 Newton. Mas malaki pa rin. That means yung friction force natin is equal to 0 pa rin. And then kay letter C naman, 35 Newton. Okay, maliit pa rin siya kesa kay friction force na 35.42 Newton. So, F sub Fr natin is equal to 0 pa rin. Diba? So, mapunta na tayo kay letter D. Dito, kay letter D, kung papansinin natin, 55N na siya. 55N, mas malaki na siya ngayon kaysa kay kay friction force natin kay static 35.42, which means dito na natin magagamit si kinetic, yung formula natin kay kinetic. Okay? So, kinetic, ang value ng kinetic friction natin is 0.31 naman. So, solve natin yan So, di ba? Ito yung kay kinetic. 0.31 multiply by 93.20 N. So, magiging equals niyan 0.31 multiply by 93.20 is equal to 28.90. Ay, 28.89 lang pala. 28.89 Newton. Meron na tayong value ni kinetic. So, 28.89 tandaan nyo yun. Ito na ginagamit natin. 28.89. So, which means, ang friction force natin dito is eto na, 28.89. Kasi, kapag ginamit natin to dito sa 28.89 na to, ibig sabihin, meron na tayo doon na friction force kasi gumalaw na nga. Mas malaki na, di ba? Mas malaki na to kaysa doon sa static. So, which means, ito na yung pinakasagot natin sa hinahanap na frictional force. So, ang hinahanap na lang natin dito is yung acceleration kasi may sagot na tayo. Ito na yung sagot natin sa frictional force. So, parang dito lang din, alam natin na ang F sub x is equal to mass times acceleration. Hinahanap natin si acceleration. Malamang may acceleration na yan. Bakit? Kasi na-move na yung crate. Kaya ganon. So, ang gagawin na natin is F sub x is equal to friction force minus applied force, and alam natin na meron itong value, yung F sub x natin is mass times acceleration, and then friction force
friction force minus F sub A. Para acceleration ang kinukuha natin, so divide natin sila sa mass para ma-cancel. And then, ang magiging formula na natin is acceleration is equal to friction force minus applied force and then divided by mass. So, ano lang tayo anong tawag dito? Manipulate lang tayo ng formula. So, okay, acceleration is equal to value ng friction force natin which is 28.89 na. Nakuha natin to dahil ginamit na natin si kinetic dahil nagmo-move na, mas malaki na. Dahil dito, mas malaki na siya kay static. Okay, 28.89 force applied. Dahil dito lang tayo nakapag-move sa letter D, yun yung gagamitin natin. Divided by mass. Ano yung mass ng crate? 9.5 kg. And then, solve natin. 28.89 minus 55 is equal to negative 26.11 divided by 9.5 kg. Okay. Negative 26.11 divided by 9.5 is equal to 2.75 is equal na siya kay 2.75 meters per second squared. Negative to pala kasi negative nga yun. So, bakit meters per second squared? Newton, kg. Cancel yung kg doon, matitira yung meters per second squared. So, dapat alam nyo na yun. And then, ito na yung sagot natin sa acceleration. Ito na yung acceleration niya, negative. Negative. Bakit negative yung sagot natin? Kasi kung mapapansin nyo naman, yung force natin is papunta sa kaliwa. Which means, negative talaga siya papunta. So, negative 2.75 meters per second squared yung acceleration natin. So, ayun lang guys. Masyado nang mahaba yung video. Sana naintindihan nyo pa. And click the link below na lang sa description box para mas maintindihan nyo pa. So, yun lang guys. See you on my next video. Peace!